Hi, Teacher L here and welcome to my channel. So, for today's video, I will share to you guys my experience on my eyelashes extension. So, yun nga, wala muna tayong video lessons ngayon. It's time to pamper ourselves first bago tayo sumabak sa mga sandamakmak na mga paperwork. So, in this video, ituturo ko kung saan, magkano, ano ang mga do's and don'ts, at okay ba ang resulta. So, let's find out! So, yun. I have a friend there, si Artist Luna. Siya ang nagkabit sa aking eyelashes extension. Siya ay magaling na artist. Si Artist Luna Avila, my kumare. So, thank you, kumare. Thank you, Mars, sa aking magandang pilik mata. So, yan na siya, guys. So, sa mga nagtatanong kung bakit ako nagpakabit ng extension eyelashes, kasi po, sa panahon ngayon, ngayong pandemic, you should always wear your face mask. So, ang labanan is yung mata. Pag may maganda kang mata, sa mata tayo babawi. Ganon. Ganon. Guys, ang final look. Oh, diba? By the way, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest video na ating i-upload.
binibisita ka na lang po. Pagka kailan mo magpa-appointment ayaw mo may-ari dito. Pag lang pupunta lang siya pag may tuturo ka ng salita. Tuturo din kayo? Oo. Pero siya ang nagtuturo. Ano siya, parang type yan siya? Nurse siya. Nurse. Tapos, ano di ba mga sample? Buta drip, IV po siya. Lahat ng may ginalaman sa pagpapaganda. Tapos, siya, yun o. Ano siya? Ano kami more in kilay? Pwede niyong bisitahin ang kanilang branch dito, Vanity Queen. Okay, so yan. Beauty and Medispa. Tama ba? Okay, so yun lang po. And sana guys, ano ba yung mga do's and don'ts? Ano yung mga dapat gawin? Ano yung mga di dapat gawin? Unang-una, wag nyong irarab, wag nyong kukusutin yung mata nyo o yung pilik mata nyo kasi maaaring makalbo ang inyong pilik mata or kaya ma-infection kasi inaano siya sa medyo delikado. Kaya wag na wag munang kukusutin. Another one, wag babasain. Diba, araw nyo pinagawa, the next day ka na magbasa. So, wag basain ng within 12 hours or 5 hours to 12 hours. So, be aware tayo guys sa paggawa nito sa yung mga DIY kasi delikado siya. Kasi may mga nilalagay na mga solutions. Dapat professional din yung gumagawa. So guys, sa mga nagtatanong dyan kung mahal po ba magpa-eyelash extension, para sa akin hindi po kasi mas makakalas ka kung sa Vanity Queen ka magpupunta. Kasi kung sa iba po ay nagre-range siya ng 1.5 to 3K ang bayad. Sa Vanity Queen is 500 only. So, grab nyo na po yung opportunity kasi magtataas po sila kasi lilipat sila sa mall. Lilipat sila ng pwesto sa mall. And tips, kapag magpapalagay kayo nito, dapat wala kayong allergy sa balat or any reactions na magkakaroon ng kakaibang reaction sa balat mo. So, pag-isipan nyo ng mabuti kung magpapa-eyelash extension kayo or hindi. Effective pa? Maganda ba ang resulta? Para sa akin, okay naman. So, kita mo naman, maganda. Talagang makikita mo, visible na yung pilik mata ko. Unlike dati, wala ka talaga makikitang pilik mata. So, yun talaga. Wala talaga eh. So, ngayon, at least, meron ng lumulutang dyan, and there. So, yun. Yun lang. Maganda. Magaan, bumalik na yung self-confidence ko. Wow. Sa mga nagtatanong kung saan ako nagpagawa ng aking eyelash extension, ilalagay ko po ang kanilang FB page sa description box. So, overall, nagustuhan ko siya talaga. So, yun lang guys. Ilalagay ko po sa description box ang FB page ng Vanity Queen, kung saan ako nagpagawa ng aking eyelash extension para makapagpa-schedule po kayo kung gusto niyo po talagang magpa-eyelash extension. So, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.